sama-sama tayong magiging sasaki! Igan, sumasabay sa init ng panahon ng pagsiklab ng magkakasunod na sunog sa Metro Manila. Kasama rito ang sunog sa Isla Puting Bato sa Maynila na patuloy na inaapula. Nasa 500 pamilya ang nasunugan. At saksi live, si Jamie Santos. Jamie? Pia, Igan, pahirapan sa mga bombero na apulahin ang sunog na tumupok sa mga kabahayan sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Ang mga bahay kasi nakatayo sa paligid ng dagat. Sunod-sunod ang dating ng mga truck ng bombero mula sa BFP at fire volunteer para pagtulungan apulahin ang sunog na tumutupok sa mga kabahayan sa Isla Puting Bato. Bago mag alas 4 ng hapon nang ideklara ng BFP ang first alarm. Pero sa bilis ng paglaki nito, pagsapit ng alas 5:30 ng hapon, umabot na ito sa Task Force Alpha. Dikit-dikit ang mga bahay. Karamihan daw ay gawa sa light materials. Sa May Manila International Container Terminal o MICT na, pumuesto ang mga bumbero para upulahin ang nagngangalit na apoy. Malapit ang binomba ng tubig ng mga bumbero ang mga nagliliyab na bahay. Magganito lang dito. Buti may nakuha kayong mga gamit ng... Wala. Wala kayo nakuha. Ito nga po, wala nakuha. Makapal na usok na rin ang bumabalot sa mga bahay. Bumutas na sila ng mga pader para mailusot ang kanilang mga hose sa mga nasusunog na bahay. Wala kasing mapupwestuhan ng fire truck sa may focal point ng apoy sa may Isla Puting Bato. Katabi na kasi ito halos ng Manila Bay. Gamit ng mga bumbero ang kanilang mga hagdan, inaakyat na nila ang mga pader mula sa MICT para makatawid sa Isla Puting Bato. Sa lakas ng hangin at apoy, ilang bumbero ang napaatras. Ilan din sa kanila, napatago pa sa likuran ng mga container. May napaupo nga sa sobrang pagod. Ilan sa mga nasunugan, tumawid bakod na rin pa MICT. Gamit ang hagdan, tumawid na rin ang ilang residente, bit-bit ang kanilang mga naisalbang gamit pa MICT. Kita namin yung malakas na yung usok, kaya bigla kaming siksikan yan, sir. Wala, dahil yan, mga puro bahay na yan, walang bakante. Gumamit na rin ang mga fireboat ang BFP para maapula ang focal point ng sunog. Wala pa naman na itatalang sugatan dahil sa insidente. Nagpapatuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog. Inaalam pa kung ilang residente ang naapektuhan. Pia, Igan, pasado alas 8 ngayong gabi nang edeklarang under control ang sunog. Nananawagan naman ng tulong ang mga residenteng nasunugan, lalo na para sa mga bata. Inihanda na ng Manila DRRMO ang Delpan Covered Court para pansamantalang tuluyan ng mga nasunugan sa Isla Puting Bato. Naghanda na rin sila ng mga modular tents at pagkain. At live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi. Nagkasunog din kanina umaga sa barangay 135 sa Tondo, Maynila. Halos 20 pamilya ang apektado. Gawa sa light material sa mga bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Walang naiulat na nasaktan sa sunog. Apat naman ang nasugatan sa sunog sa barangay San Dionisio, Parañaque City. Sa ulat ng Super Radio DCBB, kabilang dyan ang tauhan ng BFP na nakuryente habang sinasagip ang isang residente. Bahigit 30 pamilya ang apektado sa sunog na iniimbisigan pa ang sanhi. Nagbabala ang NBI laban sa sinumang tutulong para makapagtago si Pastor Apollo Quiboloy. Kasabay niya ang pagsuwi ng autoridad sa ilang lugar na kilalang pagmamayari ng pastor. Saksi, si Jandy Esteban ng GMA Regional TV, One Mindanao. Sumugod ang NBI, mga pulis at Office of the Senate Sergeant at Arms sa apat na kilalang ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Bit-bit ang warrants of arrest laban sa pastor. Tinungo nila ang Tamayong Prayer Mountain sa Davao City. Napasok nila ang pinaniniwalaang silid ni Quiboloy. Umakyat pa sila patungo sa Glory Mountain. Maging ang pinaniniwalaang kwarto roon ni Quiboloy, pinuntahan. Sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, sumalubong ang mga taga-suporta ng pastor. Isang opisyal ng grupo ang humarap sa joint team at tumanggap sa warrants of arrest. Nakapasok din sila sa compound ni Quiboloy sa Samal Island. Maging doon,
tinanggap ng mga tauhan ang arrest warrants. Sa apat na lugar, walang kibuloy na humarap o dinampot. Ang pagtuntun sa kanya, malaking hamon pa rin daw ayon sa NBI. Lahat ng mga properties ni Pastor Kibuloy ay malalawak at malalaki. Because of his being a high-profile individual and having a lot of friends, probably that would be one of the reasons. Galing sa korte sa Davao City ang isang warrant para sa umano'y paglabag ni Kibuloy sa anti-child abuse law. Galing naman ang isa pang warrant sa Senado na nagpa-contempt sa pastor dahil patuloy niyang iniisnab ang pagdinig sa mga alegasyon ng pang-aabuso umano sa mga babaeng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at iba pa. Nagbabala ang NBI sa sinumang magkakanlong sa pastor. Under the revised penal code, meron tayong tinatawag na kanling of criminal, so pagtatago ng kriminal. Pag-uusapan din kung ang mga kaso ni Kibuloy ay pwedeng maging basehan para bawiin ang kanyang lisensyang magmay-ari ng armas. Eh, mayroon lang siyang armas, wala namang history. I'd say he's armed. So pasiguro Richie masabi na armed and dangerous siya. Para sa GMA Integrated News, John D. Esteban ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi. Working hours sa lahat ng local government units sa Metro Manila, gagawing alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Batay sa resolusyon ng Metro Manila Council, epektibo ito simula April 15. Pagtugon daw ito sa mabigat na trapiko nararanasan sa NCR at para hindi rin sila sumabay sa rush hour. Sa isang town hall meeting, ibinahagi ng Department of Public Works and Highways ang ilang plano sa pagkapagawa ng mga daan at tulay na makakatulong para maibsan ang trapiko sa bansa. Dito rin binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi na niya palalawihin pa ang April 30 deadline para sa PUV modernization. Pinay sa Amerika, sinentensya ng 2 taong pagkakakulong dahil sa tangkang paglason sa kanyang asawa na member ng US Air Force. Sa kuha ng CCTV noong July 2023 na ibinigay ng biktima sa mga pulis, makikita ang Pinay na nilalagyan ng bleach ang kanilang coffee maker. Ang biktima raw mismo ang naglagay ng security camera dahil matagal na siyang kinukutuban. Inamin naman sa korte ng na-convict na Pinay ang kanyang ginawa at nakipagkasundo sa korte para sa mas mababang sentensya. Ayon sa biktima, posibleng target ng kanyang asawa na makuha ang kanyang mga benepisyo sa Air Force kaya siya tinangkang patayin. Wala pang pahayag ang Pinay na nakakulong na ngayon. Ina ng batang nahulog sa isang kondo sa Cebu City, pinag-aaralan ng pulisya kung may pananagutan. May hawak na raw na kopya ng CCTV footage ang pulisya pero hindi na ito ilalabas bilang respeto sa nauli ng pamilya. Dinala na sa Davao City ang labi ng biktima. Nag-issue naman ng notice of violation ang Office of the Building Official laban sa condominium dahil sa nangyari. Nakatakdang magsumite ng incident report ang pamunuan ng kondo. Sa isang pahayag, siniguro ng pamunuan na ipinatutupad nila ang security at safety measures. Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi. Pinakamainit na Marso sa kasaysayan. Ang naitala nitong March 2024 batay sa datos ng Climate Agency ng European Union. Ang halos walang patid na init ramdam hanggang ngayong Abril sa maraming lugar sa Pilipinas, pati na sa Metro Manila. Kaya nadagdagan pa ang mga LGU na adjusted ang class schedule. At naungkat din muli ang usapin ng pagbabalik sa dati ng school calendar. Saksi, si Tina Panganiban Perez. Mama. Ma'am. Sa tindi ng init, kahit ang 3-month-old na si Baby Zach. Mama. Ang unang salitang natutunan ay ang init. Mama. Ayon sa nanay ni Baby Zach, ito kasi lagi ang mukhang bibig ng mga kasama niya sa bahay. Paano ba namang hindi? E patindi ng patindi ang init. Nasa danger level na naman nga ang heat index sa 11 lugar sa bansa. Pinakamataas sa Dagupan City na umabot sa 44 degrees Celsius. Makiramdam niyo ba na lulusaw na kayo sa sobrang init ng panahon? Sabi ng PAGASA, titindi pa ang init sa mga darating na araw. Pagsapit ng Mayo, may mga lugar na naglalaro between 48 hanggang 51 degrees Celsius po yung ating heat index. Ang lokal na pamahalaan ng Maynila, naghahanda ng heat index action plan matrix para pagbasehan kung anong magiging aksyon sa bawat katapat na damang init. Half day na ang mga klase sa public school simula bukas.
Sa Makati, inadjust na rin sa 6 a.m. to 10 a.m. ang pang-umagang klase sa public schools. 3:30 p.m. to 7:30 p.m. naman ang panghapon. Dito sa nare-record natin sa PAGASA, yung ating mga actual temperatures are maximum or pinakamatataas pa rin between the times of 10 a.m. hanggang 4 p.m. So medyo nasasakop pa rin yung mga times na pumapasok pa rin yung ating mga estudyante. Sabi ni Makati Mayor Abby Binay, data-driven ang adjusted class hours na nakabase sa pag-aaral kabilang ang naobserbahang temperatura mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pati sa San Juan City, katama sa kasagsagan ng init ang pasukan ng panghapon. Sabi ni San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora, irerekomenda niyang pagpulungan ng Metro Manila Council ang issue sa Biyernes. Sa San Marcelino, Zambales, sinuspindi na ang klase bukas. Bukas at sa Biyernes naman suspendido ang panghapong klase sa daycare center, elementary at secondary sa bayan ng San Antonio. Si Pangulong Bongbong Marcos, bukas sa pagbabalik ng dating school calendar na uunti-untiin na simula sa susunod na school year. Hanggat may paraan, gagawin natin ang paraan para mapaaga at mapabilis ang pagbalik sa normal na schedule ng mga bata. Sabi ng DepEd, iniklian na ang timeline ng pagbabalik sa dating pasukan mula sa 5 taon sa 2 taong adjustment na lang. Kung paiikliin pa raw, maapektuhan na ang matututunan ng mga estudyante pati ang kanilang well-being dahil sa kulang na school break. Ang iba naman, sa swimming pool nagtatampisaw para mapreskuhan. Pero nagpaalala ang Department of Health na dapat mag-ingat. Dahil kung ang pool na iyong paliliguan ay di regular na nalilinis, maraming sakit ang pwedeng makuha rito. You get bacterial infection, skin disease, pag accidentally nakainom yung bata, pwede siya magtae. So very important na reminder sa ating mga resort owners na dinadagsangan. Kung makakakita raw ng mga public pool na marumi at di regular na nililinis, maaari itong i-report sa DOH. Paalala rin ng DOH ngayong sobrang init. Iwasang lumabas, lalo sa mga oras na matindi ang sikat ng araw, uminom ng maraming tubig at magsuot ng preskong damit. Sa San Vicente, Ilocos Sur, isang lalaking 75 anyos ang natagpo ang patay sa gilid ng bukid. Batay sa imbestigasyon ng pulisya, heat stroke ang nangyari sa matanda base sa pagsusuri ng tuminging doktor. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi. 48 Chinese vessels ang nabataan sa Scarborough Shoal at 3 lugar na okupado ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ayon sa AFP. At sa gitna ay nanggagarping trilateral meeting sa Amerika sa pagitan ni Pangulong Bongbong Marcos, U.S. President Joe Biden at Japanese Prime Minister Kishida Fumio. Saksi si Marie Sumali at Ian Cruz. But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap siguro sundan yung ganyang klaseng agreement. I am horrified by the idea that we have compromised through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. Tugon niya ni Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Kahit saan ka tumingin, walang record. So sikretong ginawa lahat ito. Bakit nila ginawa? Kung gagawin man nila, ba't pa nila ginawang sikreto? Nakakapagtaka nga eh. Kaya it's not a good situation. Ayon kay Pangulong Marcos, lilinawin niya kay Chinese Ambassador Wang Xilian kung sino ang kausap ng China kognay sa sinasabing kasunduan. Nang tanungin ng Pangulo kung kakausapin niya si Duterte tungkol dito. We are talking to his former officials, maybe not the president himself, but all his former officials. Tinatanong namin, ano ba yan? Ipaliwanag niyo naman sa amin para alam namin yung ginagawa namin. And we still haven't gotten a straight answer. Sinisikap pa ng GMA Integrated News sa makuha ang panig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa issue. Ang dati niyang Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo muling itinanggi na nagkaroon ng ganitong kasunduan, posibleng misinformed
o iniligaw daw si Pangulong Marcos ukol sa gentleman's agreement. Dapat daw mag-ingat ang mga tao sa mga nagpapakalat ng maling balita at huwad na kwento. Si dating presidential spokesperson Harry Roque naman na unang nagbanggit na may ganyang gentleman's agreement, ibinahagi ang mga link sa mga balita noon kaugnay nito. Ang okasyon na inanunsyo to ni Delphine Lorenzana ay budget hearing ng Department of Defense, no? At sinabi nga niya na pero ang ginamit niyang salita ay modus vivendi. Ang definition ng modus vivendi ay isang kasunduan habang hindi pa nalulutas yung sigalot, no? Ay rerespetuhin nga ang status ko sa West Philippine Sea. So yan yung tinawag kong gentleman's agreement dahil hindi naman nakasulat ito. Dagdag niya, maaari namang baguhin ang polisiya ng kasalukuyang Pangulo bilang chief architect ng foreign policy. Ayon sa AFP, isang China Coast Guard vessel at apat na Chinese Maritime Militia vessel ang namataan sa Yungin Shoal, kabilang sa 48 Chinese vessel na nakita sa mga lugar na okupado ng Pilipinas sa West Philippine Sea. 24 sa mga ito namataan sa vicinity ng Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Sa Pag-asa Island na bahagi ng Bayan ng Kalayaan sa Palawan, isang Chinese Navy ship, isang China Coast Guard vessel at 14 na maritime militia ang namataan. Itong Lunes, isang CCG vessel ang namataan ng mga nasa Pag-asa Island. Halos dikitan pa nito ang mga bahurang pumapalibot sa isla. Kahapon naman ay dumaan din sa parehong lugar ang isang Chinese fishing militia. Walang pagkasaw. Ha? Inanyo? Malapit lang. Ginagawa na nilang daanan yung bandang silangan na Pag-asa Kalayaan Island. Ngayon lang namin nakita na talagang nandiyan sila. Nagulat yung mga tao, naglabasan yung mga tao. Maalang ginawan, hindi naman masyadong nagtagal. Sa bagong pahayag, iginiit ng China na sila ang may soberanya sa Pag-asa Island at iligal ang pananatili doon ng mga Pilipino, taliwas sa matagal ng paninindigan ng Pilipinas na atin ang Pag-asa Island. Tingin ng isang security analyst, ang ganitong pagkilos ng China, posibleng reaksyon sa gaganaping trilateral security meeting ng Pilipinas, Amerika at Japan. There'll be a declaration also for joint patrol by the three members of this bilateral alliance. That might probably include patrols in terms of the resupply and even as far as Pag-asa Island. Showing that they're willing to engage the Philippines, the US and Japan in a brinkmanship, in a game of brinkmanship. Ang mga agresibong hakbang ng China sa ating mga barko sa West Philippine Sea, kabilang sa tatalakayin sa makasaysayang trilateral meeting sa pagitan ni na Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Kishida Fumio. Ayon kay U.S. National Security Advisor Jake Sullivan, nitong nakaraang linggo lang nagsagawa ang tatlong bansa kasama ang Australia ng quadrilateral joint naval drill sa South China Sea at asahan daw na mas marami pang ganyang pagpapatrolya ang makikita sa hinaharap. This trilateral meeting comes at a very important time as the Philippines has found themselves under increasing pressure from the PRC in the South China Sea. This should, of course, be taken as a sign that not only President Biden, but Prime Minister Kishida wish to show their support and resolve for President Marcos and his handling of this incredibly difficult issue. The main intent of this trilateral agreement is for us to be able to continue to flourish, to be able to help one another, and of course, to keep the South China Sea as a freedom, to keep the peace in the South China Sea and the freedom of navigation in the South China Sea. Bago mag-alas 8 ng gabi mamaya rito at bago naman mag-alas 8 ng umaga bukas dyan sa Pilipinas, ay nasa handa rating na si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Joint Base Andrews Airport sa Washington, D.C. At dito sa biyaheng ito ay may hiwalay pa ngang bilateral meeting si Pangulong Bongbong Marcos kay President Joe Biden at makakapulong din niya si U.S. Defense Secretary Lloyd James Austin III. Mula rito sa Washington, D.C. sa Amerika, ako si Mariz Umali. Ian Cruz ang inyong saksi. Ang mga malilit na negosyo tuwing tag-init, malaki rin palang ambag sa ekonomiya ng bansa. Kung ano-ano ang mga yan sa pagsaksi ni EJ Gomez. Tirik na araw, tagaktak na pawis, at wish na makapag-beach, patunay lang yan na summer na talaga sa Pilipinas. Pero ang summer, pagkakataon ding dumiskarte para ang summer ay maging brighter. Pwedeng-pwede kang magnegosyo. Sa tindi ng init ngayon, perfect pang-refresh ang Pinoy sa malamig.
May gulaman, juice, shake at milk tea. Meron ding ice cream, scramble o kaya naman halo-halo. Kasi ngayon mainit sobra, kaya ang mga tao talaga ice cream ang hinahanap. Ang tatlong flavor na to ay avocado, cheese, mango po. Kung sold out daw ang paninda ni Jomal, nasa 7,000 pesos daw ang kabuuang kita. 4,000 dyan ay puhunan, habang 3,000 pesos naman ang maiuwi niya sa pamilya. Ang summer negosyo naman ng pamilya Kalingasyon, araw-araw dinadayo. Yung bumibili dito sa amin, halo-halo, bata, matatanda. Mayroon kaming halo-halo, mais con hielo, saging con hielo, ice candy. Ang kita naman ni Landiza sa araw-araw, doble raw ng inilaan na puhunan. Kailangan lang din daw talaga ng diskarte at syaga sa pagbenta ng samot-saring paninda ngayong tag-init. Tulad ng shake, tapos may burger, fried noodle, siomay. Mas maganda ang kita po ngayon, lalo sa shake, kasi sobra pong init. Kahit mainit, kailangan kunting sipag po para sa pang-araw-araw nga namin. Ayon sa isang ekonomista, backyard industry na maituturing ang mga ganitong negosyo. At maganda raw ito sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Backyard industry yan eh. Yung doon lang talaga sa mga bahay-bahay. No? At malaking ambag yan sa ekonomiya pag pinagsama-sama mo. Dapat daw itong mas palakasin pa para tumaas ang ambag sa ekonomiya. Mahalagang oportunidad din daw ang summer para magkaroon ng dagdag kita ang entrepreneurs. Malakas kasi yung benta, yung tinda. Pag ganitong panahon, talagang nagbo-boom yun. Nandun doon yung demand. Dahil kailangan talaga ng mga tao yan eh. And matutugon, kaya tugudon na yun at timing ha, at i-grab yung opportunity na kumita. Binigyang diin ni Go Negosyo founder Joey Concepcion ang kahalagahan ng pagkakaroon ng entrepreneurial mindset kasabay ng paghikayat sa mga Pinoy na samantalahin ang tag-init. Everybody may not be able to be employed, no? So if he's not employed, he has an alternative sa pagiging isang maliit na negosyante, no? Kung gaya ka rin ni na Jomal, Merced at Landiza na gustong i-level up ang summer 2024, i-ready nyo lang ang puhunan at diskarte nyo dahil pwedeng-pwede nyo nang simulan ang business na trip nyo. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez ang inyong saksi. Adventure by the River ang dinarayo ng mga naghahanap ng adrenaline rush sa Bintar, Ilocos Norte. At para sa mga gustong subukan ng tapang sa matataas na lugar, patok ang zipline at zipline biking. Slow and steady ang pagbike sa mga kumasa sa hamon at may kumaway pa sa kamera. Feel at home naman sa tubig ang mga sumabak sa kayaking. Pagkatapos magpapawis sa sports activities, pwede na mag-relax sa picnic spot sa gilid naman ng ilog. May komento si Alden Richards sa mga nakapansin ng sweet moments nila ni Catherine Bernardo sa kanyang post-birthday celebration. Tukso kayo online. Hindi lang din talaga kailangan laging ipamalita sa social media yung mga ganyan eh. But you know, sometimes yung mga personal things that's happening, better be personal na lang. Bulong pa nga ni Alden, what you see is what you get. Hindi rin nawala ang friendship nila ni Catherine sa mga nagdaang taon, kaya natural lang sila sa isa't isa. Sa ngayon, abala si Alden sa taping ng upcoming series na Pulang Araw kung saan nakasama niya si Dennis Trillo sa kauna-unahang pagkakataon. Patuloy sa pagbuga ng usok at nagbabagang lava ang isang bulkan sa Iceland. Apat na beses na sumabog ang bulkan simula pa noong Disyembre. Hindi pa masabi kung kailan ito titigil. Ilang man-made barrier ang ginamit para mapigil ang pagkalat ng lava. Kailangan kasing protektahan ng kalapit na geothermal plant at fishing town na may 4,000 residente. Bibisigahan ng DNR ang pagdakma sa dalawang tarsier sa Polomolok, South Cotabato. Ang isang lalaking nahagip sa viral video, nagpaliwanag. Smile, baby! Smile! Umalamang ilang netizens sa paghawak ng dalawang lalaki sa mga tarsier. Paliwanag ng isa sa kanila, naglilinis sila noon sa bahagi ng farm ng isang kaanak
at muntik na nilang tamaan ng bolo ang mga tarsier. Nagpasya raw silang ilipat ang mga tarsier. Gayunpaman, humingi siya ng tawad at sinabing siniguro lang nilang hindi mawalan ng tirahan ng mga tarsier. Bagamat nakumpirma na ng DNR na pinakawalan ng mga tarsier, patuloy ang imbestigasyon. Nagulat ang ilang pasahero sa train station na yan sa Sydney, Australia dahil ang kanilang nakasabay, kabayo. Napatingin pa sa dumating na tren ang kabayo. Nasabihin naman daw ang mga driver ng tren tungkol sa nakatakas na kabayo, kaya nakapagpabagal sila pagdating sa nasabing istasyon. Naiuwi na sa kanyang kulungan ang kabayo. Kapag matindi ang init, hindi maiwasang mainis. Pero iba ang trip ng ilang netizens. Imbes na ma-bad trip, idinaan na lang nila ito sa mga kwelang meme. Ang simbolo ng isdang maliputo sa San Nicolas, Batangas, natusta na sa tag-init. May version pang inulam na at mga tinik ang natira. Sa San Jose naman, makakatipid ka raw dahil ang itlog napiprito na sa tabi-tabi. Ang isang manok, nakatayo pa pero lechon na pala. Paalam na rin sa windmills dahil giant electric fans ang sagot sa isang lugar. Ang isa namang fur baby na pa-ice cream to beat the heat. Salamat igan sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. Ako po si PR Canghel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.